Alam ko maraming magagalit. Alam ko marami kasi ang Pilipino na nag-iisip na tuwing ang magyayaya ay ang OFW, isipin nila, Siya nagaya, di siyang gumastos. siguro sasabihin nyo kasi hindi naman kaya ni tito or hindi naman kaya ni tita or hindi naman kaya ni whoever, no? Eh di wag nyo silang isama. Hindi masama yun. Hindi masama na hindi mo sila isasama kung ang gagastusin mo para sa bakasyon ninyo ay uutangin mo lang at hindi mo napag-budgetan. Bakasyon na naman, excited ka na bang makita ang iyong pamilya sa Pilipinas pero kinakabahan sa aabutin ng inyong gastusin? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang pamamaraan para tayo ay makapag-ipon at makatipid tuwing bakasyon. Good morning po mga tangay. Good morning sa lahat ng aking mga kabayang OFW kung nasaan man kayo ngayon at welcome back to our channel. But if you're new here, I'm Janice. I'm a retired OFW from Dubai and I'm now based in the Philippines together with my husband. Kung kayo po ay isang OFW, welcome na welcome po kayo sa channel na ito dahil ang aming goal, ang aming dream for this channel is to be able to influence as many OFWs as we can, kahit isa lang, so that they would maximize their time abroad and retire on their own terms in the Philippines or elsewhere. Ang pagbabakasyon po ang isa sa mga pinaka nagpapadugo ng ating mga bulsa bilang OFW. Aminin man natin o hindi, ito talaga yung pinakamagastos na activity na ginagawa natin sa isang taon. Or minsan nga, pag-uwi natin sa abroad, may dala-dala pa tayong bayarin. Pero ang goal natin sa video na ito ay mabago yan. Ang goal natin ay maging mas cost-efficient ang ating pagbabakasyon without sacrificing on our enjoyment, on our leisure time, at tayo ay sa ating pagre-relax. So, ano-ano ba yung mga tips na ating pwedeng gawin para makapag-ipon at makatipid tuwing nagbabakasyon? The first tip is to have a sinking fund for your vacations. To those who don't know what a sinking fund is, it is basically a fund that you set aside for your vacation. Napag-usapan po natin yan sa ating video, yung previous video natin kung paano kami mag-budget. So if you haven't watched it yet, I'll put it in the link above or in the description box below. Dirhams na lang po tayo dahil ako ay nagtrabaho sa Dubai, so dirhams yung mas kabisado ko. I'll just put the dollar equivalent. So for example, gusto mong mag-uwi sa Pilipinas at ang gusto mong baon ay 10,000 dirhams. So kung December po ang iyong projected na bakasyon, ang gagawin nyo po, January pa lang, ang hahati-hatiin nyo na yung 10,000 dirhams into small chunks. So let's say 1,000 dirhams, yun na po yung itatabi nyo kada buwan. Para pagdating ng December ay may budget na po kayo pang bakasyon. Ang nangyayari po kasi, for example, sa Dubai, meron kaming paid vacation na 1 month. Ang ginagawa ng iba, yung 1 month pay na yun yung ginagamit nila pang bakasyon. Mali po yun. Kasi bakit? Yung sahod mo na yun for that whole month, meron ka pa rin namang bills na may iwan sa Dubai. But what are those bills? Your rent, yung iba niyo pang payments, yung inyong utilities, babayaran at babayaran niyo pa rin yun. So, kung gagamitin niyo yung baon, yung salary niyo for that month, masasacrifice naman yung iba ninyong payments. Po yung pamamaraan para tayo ay makapag-ipon sa ating bakasyon. Ito naman yung paano tayo makakatipid tuwing tayo may magbabakasyon. Ano ba yung ating magic word tuwing tayo ay uuwi? Sige, kung sino makahula, ilagay niyo po sa comment section below. Ano ba ang laging naiisip sa mga OFW tuwing tayo ay uuwi? Comment niyo po, pasalubong. Naku, napakalaking gastos po ang pamimili ng pasalubong para sa iyong pamilya, sa inyong mga kamag-anak, kapitbahay, office mates, kaibigan. Ang OFW halos siguro mga 70% ng bagahe niya puro pasalubong. Now, hindi ko po alam kung saan nag-ugat itong practice na ito na kapag ikaw ay OFW talagang magpapamudmud ka pa ng pasalubong. Now, I'm not saying na mali yan or masama yan, It's good to share your blessings. It's good to be generous to others. And I, for one, am an advocate of being generous to others. But, ito po ang tatandaan natin mga kapwa ko OFW. Hindi po natin kailangan magpa-pressure or hindi natin kailangan magpa-apekto sa sasabihin ng iba tuwing tayo ay uuwi. Kung wala tayong maibibigay or budget para sa pasalubong, will that make a difference? Makakauwi ka pa rin naman, di ba? And will that change your relationship? No, I don't think so. It will not affect your relationship because your presence is more important than the presents that you will be giving away. So, tandaan po natin, kung hindi kaya ng budget natin ang
pagpapasalubong, wag na lang. Ito, yung mga bagay na mga useless pasalubong, ref magnet. Kasi nga naman, galing tayong wherever, let's say Greece, OFW tayo sa Greece, or sa Italy, or sa Hong Kong, namimigay tayo ng mga ref magnets na hindi rin naman siya talaga importante, na nag-gather lang siya ng dust, nakakalibukan lang, nahuhulog, nababasag, kinokolekta lang sa ref na wala naman talagang kahit anong halaga. Yung ginagastos natin sa bawat bakasyon, bawat pasalubong, kapag inipon po natin yan, napakalaking amount niyan. At bakit tayo nagbibigay ng pasalubong sa mga taong hindi naman talaga natin nakaka-interact on a daily basis? Mga kamag-anak na nakikita lang natin once in a blue moon. Baliin na po natin yung practice na yan. I'm not saying na maging madamo tayo or whatsoever. No, that's not it. But what I'm saying is, let us stop the practice of giving useless things, clutter, pwedeng maging basura to people who don't even add value to our lives on a daily basis. Ngayon, kung hilig nyo lang po talaga mamigay, okay lang din naman. Basta kailangan pasok siya sa ating budget. At ang pinaka-importante doon, yung bibilhin nyo, yung hindi naman talaga mahal. Hindi nyo po kailangan mamigay ng mga Nike shoes, mga mamahaling pasalubong, Make sure ang bibigyan nyo lang, yun talagang taong mga pinaka-importante sa inyo. Next step, iwasan ang libre ng libre. Ang mga OFWs po, ang isa sa mga pinakagalanting tao sa buong mundo, na kung saan tuwing uuwi sila, libre lahat. Nako, ito po yung isa sa mga practice na kailangan nating iwasan, tuwing nagbabakasyon tayo, hindi natin kailangan ilibre lahat. Like, you will meet with your friends, eat somewhere, pay for the food and all that. That's really a wrong practice. I remember kami po nung nagbakasyon kami, every time I would meet my best friends, the two Marks, tuwing lalabas kami, alam niyo po, hindi sila talaga nagpapalibre. At minsan nga sila pa yung nagbabayad. So tuwing lalabas kami, nung nagbiyahe kami ng El Nido, they paid for their own tickets, for their own hotel, pati food. Kasi alam nila na hindi kailangang manlibre ang OFW. So you need to have friends who value your time, your presence more than what you can do for them. Nung bumiyahe po kami sa Manila, bumiyahe kami ng Singapore, bumiyahe kami ng El Nido, kaming magbe-best friends, talagang share kami sa gastos. Next step is hati-hati ng gastos. Gaya po sa nasabi ko kanina na hindi natin kailangan manlibre all the time. Siguro pipiliin lang natin yung number of occasions at number of people at yung tao na ililibre natin kung kailangan talaga. Ang next step is related to that, at ito ay yung hati-hati. Hati-hati dapat. So, kung magbabakasyon po kayo ng pamilya at meron kayong trip somewhere, ang pinakamaganda po ay paghati-hatian niyo po ang inyong gastusin. For example, family reunion at na-decide kayo na gagastos, punta kayo ng Baguio as a family, At kasama yung mga kapatid, mga tito-tita, or whatever, or whoever ang gusto nyong isama. As much as possible po, i-open nyo sa kanila yung possibility na okay lang ba na share tayo sa gastos. Now, alam ko maraming magagalit. Alam ko marami kasi ang Pilipino na nag-iisip na tuwing ang magyayaya ay ang OFW, isipin nila, siya yung nagyaya, di siyang gumastos. Alam niyo po, sa Pilipinas lang yan. Sa Asian countries lang yan. Kasi sa Western countries, kahit na ikaw ang nagyaya, talagang they always pitch in. Talagang nagsishare sila sa gastusin. So, dapat ganun din tayo. Now, siguro sasabihin nyo, kasi hindi naman kaya ni tito, or hindi naman kaya ni tita, or hindi naman kaya ni whoever, Hindi huwag nyo silang isama. Hindi masama yun. Hindi masama na hindi mo sila isasama kung ang gagastusin mo para sa bakasyon ninyo ay uutangin mo lang at hindi mo napagbudgetan. Gusto ko po sanang sabihin sa ating mga kapwa OFW, hindi mahalaga ang opinion ng iba. Diba? Sabihin, yung madalas na sabi, ay nakapag-abroad lang ang yabang na. Ay nakapag-abroad lang ang damot na. Naku po, kung alam niyo naman sa sarili niyo na hindi kayo madamot at ginagawa niyo lang ito para hindi kayo mangutang o hindi kayo magipit sa inyong bakasyon, mas mahalaga po na hindi niyo napansinin yung mga sinasabi ng iba. So, kung pwede kayo maghati-hati sa expenses, mas maganda. Sa amin po, as a family, nanggaling po ako sa pamilya ng OFWs. My mom is an OFW in the UK. My sister, my elder sister, the second, is a dentist. The other one is still in college. So, 3 of them are in the UK. And then, our eldest is an entrepreneur in Malaysia. The third one is an engineer in Doha, Qatar. I'm the fourth one. And then the fifth one is a software engineer in Dubai.
So, lahat po kami ay mga OFWs at nung sinelebrate namin yung 60th birthday ng aking nanay, kami po ay nag-reunion dito sa Palawan. Sa aming pamilya, ako rin yung organizer at taga-budget, no? So, ang gagawin namin, magpo-project na ako ng amount and everyone contributes. Yung mga medyo mas mababa ang income sa amin, mababa lang din po yung contribution nila. At ino-open ko to sa aming buong family na mas maganda kung magkakaroon na lang tayo ng pooled fund at lahat ng gastos doon natin gagalawin at magkakaroon tayo ng accounting. That way, mas naging maayos po yung aming pababakasyon. Hindi kami kontrolado na, ay wala tayong budget for that, we cannot do that. So, naging mas maganda yung aming bakasyon dahil lahat nagawa namin dahil nagtulong-tulong kami. Siyempre, hindi naman kayo lahat OFW as a family, di ba? So, yung iba po, pwede pa rin namang mag-share-share. So, you can open it to your family members na kulang yung budget ko ngayon, okay lang ba kung share-share tayo? Kahit magkano lang ang ma-share ninyo, okay lang. Hindi kailangan mag-share sila ng malaki. What we're doing here is we're changing the mindset of our families in the Philippines na hindi porket OFW siya lahat. Yung families natin sa Philippines, kumikita rin naman sila kahit 100, 1,000, 2,000, 3,000. That's a big help kasi it's a step in the right direction. Next step is to track your expenses and pay in cash. Ako po, we don't have a credit card and we no longer have it. So I believe that the best vacation, sabi nga nung quote, no, the best vacation is one that doesn't follow you home. Kasi ang nangyayari, maraming nagbabakasyon, gastos ng gastos, kaskas ng credit card. Pagdating sa abroad, yung mga next few months, babayaran niya pa yung naging bakasyon niya. So yung bakasyon niya naging nightmare. So, always pay in cash. Kung ano lang yung naging pondo nyo, yun lang yung gagastos inyo. And track your expenses. Second to the last tip, if you have a business in the Philippines, what you can do is to set aside the profits and use that as your vacation fund. So, ganun po yung ginawa namin sa isa sa mga bakasyon namin. Nag-post na ako agad, nagsabi na ako agad na babakasyon kami, pero wala akong daladalang pera. So, ang gagamitin ko na lang ay yung aking yung aming natabing income sa aming apartment business. By that time, kung makita na po siya at kung ano lang yung natabi for that period, yun lang yung aming gagastusin. So, if you have extra income in the Philippines, that would be a good source of your vacation fund as well. And last but not the least, invest in memories, invest in moments. Hindi po kinakailangan ng lahat ng ginagawa natin tuwing bakasyon ay yung magastos lang na activities, no? So, pwede po kayong mag-quality time as a family. You can play board games, pwede kayong magbunutan ng uban, engage in sports together, pwede kayong maglaro ng Pictionary, pwede kayong mag-go on a stroll together, mag-beach. Hindi kailangan lahat ng parte ng bakasyon ay yung malaking gastos. Even at home, you can clean the house together, you can do gardening together, and all the things that will keep you occupied. Kayo naman po, ano-ano yung mga tips ninyo para makatipid at makapag-ipon tuwing magbabakasyon kayo? Yung mga hindi ko nasabi, and if you think that it will be helpful, please share them in the comment section below. If you found this video helpful, please click the like button so we'll reach more OFWs. Thank you very much for spending time with me. I'll see you in our next video. Bye!